nga po. Ano nga po? Ano ka daw? Oh? Ano ka daw? Uli. Uli. Siya. Maturang sa kay Turunumu. Ito ko na marama na timba sa Ramay Kalili. Maturang sa kana hindi ba kani mo mga turang mga rurungi na rurungi na rawat tulawa. Maturang sa akin na kinalut. Ito sa kana mataganday. Maluko to na kinadangi. Ang ngalo sa katko na dala ni mo na turang at sa kamay na mata nito. No. Kaya mangiti sanda mo na itumba. Aran rata sa kana ni turang na peristendi. Ina maten tu mano kinulod. Mga baturanga, mga may buwan na. Mga yung baturanga at mga may namatang baturanga. Pornubo, kuha na marama, marama na tiba.